Hello mga Densyo. So magandang araw sa ating lahat. So ang share ko sa inyong video guys, kung paano mag-clear history ng time watch natin guys. Yes guys, sa ating mga YouTube. Kasi alam niyo na guys, bago pa lang tayo nag-YouTube, gumagawa ng mga editing, ganyan guys. So yung mga natututunan ko guys, sinishare ko sa inyo. So, yung mga technique na to guys, para lang sa mga ninja moves, kung tawagin nila. Kasi guys, sa mundo yung pinasok ko yung mundo ng YouTube guys, may mga natuklasan ako kung paano yung mga tinatawag nilang BSL, sub to sub, tsaka yung watch to watch. So ngayon guys, kasi ngayon nakapokus ako sa watch to watch. Nag-habol kasi ako guys ng 4,000 watch hour. So, kapag kami nakaka-BSL ako, pag may nakaka-watch to watch ako, may nagsasabi, sir, clear ano tayo, watch time, ganyan. O kaya clear time watch tayo, sir, sa YouTube natin. Para makikita daw nila kung ilang oras yung usapan, kunwari 60 minutes, yan, makikita rin kung 60 minutes nga yung pinanood mo na video nila. So minsan ako ganun, naghahanap din ako, sir, time watch na lang tayo kasi nakakapagod mag-screenshot, ganyan. Ngayon magtatanong sila, sir, paano po ba yung yung pag-clear ng time watch natin? Yan. Ayun, naisipan ko gawan siya ng tutorial kung paano ginagawa. So, kung ikaw bago ka pa lang nag-YouTube guys, tapos pinasok mo yung gantong mundo guys, yung pakikipag watch to watch, BSL, sub to sub. So, bagay na bagay itong video na sa'yo. Bagay na bagay itong video na to sa'yo guys. So, isa na, nabubulol tayo at medyo kagigising-gising ko lang. So, ayun guys, turo ko sa inyo guys, step by step. Let's go sa ating home recorder screen again. So, hello mga kadensyo. Dito tayo ngayon sa ating home screen ng ating cellphone guys. So, tuturo ko sa inyo guys kung paano mag-clear ng ating time watch sa ating mga YouTube guys, lalo na kung may ka-watch to watch tayo guys, kasi ganun yung hinahanap nila. Sir, pa-clear na lang tayo ng time watch natin sir, para makita ko kung ilang minutes yung pinanood mo. Kunwari, ang usapan ninyo is 1 hour video papanoorin. So, doon nila makikita, kasi yung iba ayaw na ayaw na yung screenshot, ganyan. Kasi nga naman kada video screenshot mo pa. Kada isang video matapos mo, screenshot mo na lang. Di mas maganda doon na lang sa time watch. O kaya sa watch time, kung ba anong tawag nyo. So tara guys, tuturo ko sa inyo kung paano siya gawin. So first step guys, punta kayo sa inyong YouTube channel guys. Yan. Ako nandito na ako sa YouTube channel ko guys. Tapos click nyo nasa taas guys, yung profile pic nyo sa YouTube. Sa akin wala kasing profile pic, letter D lang. Dito guys, click nyo yan. Then pagka-click nyo yan guys, punta kayo sa watch time. Yan guys, nakikita yung time watch ko na yan guys. Meron pa siyang laman. Yan, nakikita nyo yung blue. Ayan yung average nyo guys, kung ilan yung mga pinanood ko na video kanina, yung nakipag-watch to watch tayo. So, ibaba ko lang guys. Ngayon guys, babalik ako dito sa taas sa aking profile guys. Kiklik ko lang siya ulit. Then, pupunta ako sa settings. Yan guys, hanapin yung settings. Ito. Then, click nyo sa settings, guys. Dito, guys, makikita nyo yung general, data saving, autoplay, video quality, download, watch TV. Ito yung history and privacy. Yan, guys. Hindi ko nabasahin lahat. Yung history and privacy, guys. Ayan yung i-click nyo. Click nyo yung history and privacy. So, ayan, guys. Napunta na kayo dito. Then may kita nyo to guys sa taas, 'di ba? Clear watch history. Tapos yung kasunod niya, clear history watch. So kahit alin diyan pindutin nyo guys. Punahin na natin 'to na pangalawa guys, yung clear history. Yung clear search history yung pangalawa guys. I-click ko 'yan. Then guys, sa baba, may kita nyo clear search history, clear nyo lang. Ayan guys, may lumabas na. Yan, history cleared. Lumabas na siya. Then, sa taas naman guys, click nyo itong itaas. Ganon din guys, clear watch history lang. Yan. Nag-notify na to siya guys. So, ngayon, mag-back tayo ngayon guys para makita natin. Back.
Click nyo ulit yung profile nyo guys ng YouTube nyo. Then time watch. So ayan guys, ganun lang kadali. Nag-0 na siya. 0-0 na siya ulit guys. Ayan na yung pwede nyong ipakita sa mga ka-watch nyo. Sabi nyo, 0-0 na ano ko, time watch ko sir. Simulan ko na yung video mo. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo tong video yung share ko sa inyo guys, pa-like and subscribe ng aking munting YouTube channel. Yun lang. God bless sa inyong lahat guys. Salamat.